Hey guys, and today is another video and magapon guys, mga on yung Toslobowa. Kakain kami ng Toslobowa. So, ito yung mga ano guys, mga kasangkapan, mga ingredients niya. Merong onion, tapos merong atay ng baboy, tapos ito yung ano, utak, plus puso, tapos merong oil, sunod ang carrots. Then sa kabila guys, tingnan nyo guys. Wala buot guys. Hey, what's up? What's up, yo? So, nilagay na yung ano, yung onion, tsaka ano, meron siyang green something. I don't know. So pagkatapos niyan, after niyan maluto, masote is ilalagay na natin yung ano guys, yung atay, jokra. And human is pagkatapos is lagay na natin yung patis. Ay kanilang. Kani utak, kaning buo. Utok ng baboy. Utok ng baboy to guys, utak ng baboy. Tapos lagay ng ano, patis. Oh, pag bumuha na siya guys, pag nag-sticky na siya, nahinaan natin konti. Padaplin sa ng kaning kiloy. Mix well guys. So mix lang, mix well. Tapos anong gagawin, Jin? Kuha na puso. Kuha ka na puso. Kuha siya na puso. Ayaw, ipupos na ako. Tapos, yan. Wala pa man yun. Tapos kainin. Buha na siya. Yun lang yun guys. Ayaw euro to eh. So antay lang tayo konti pag ano lumapot na siya. Cornstarch. Ito na. Turot na. So last na yung ano guys, yung cornstarch para ano mag-sticky. Para pila ka puso ba yung nahubot. Dulul. So kain muna kami. So yun yung ano, yun yung mga ingredients niya, yun yung paano mo siya ititimpla. So kain muna kami ha. Malami siya guys. Ada olo yang mau kayu muka. Bisa tu pun. Ang nakasarap nito guys is ano siya, putok-batok din. Malaglag guys. Pansit bigay ni Ate Lorena. Shout out Ate Lorena. Kapilo sini mo din na sisig lingi. Kapilo din ya. Kato na dito ko. Guys, nawako ko guys. Tangga dito. So ano, unli siya guys. Unli na yung buwa, tapos puso lang yung babayaran. So itatry namin manghingi ng ano, ng buwa. Syempre guys, di mawala yung Coca-Cola. Uy, musta mo dira uy? Okay ra. Busog mo? Busog ra. Ay, sad mo uy. Nang Ay. angka. Way ha diha. At Dog. Kindly visit at Vince Toslobowa. Nasa Shanghai, Shumai at Nguyong. So, Yaw griffin. May puso. Kulang. at ang nakaganda nito guys is bahay lang siya, tapos gate nila. Ito lang, at exclusive pa. Diba? So nag-refill na kami. Ito na yun. So luto na ulit. Lami ra. Lami kayo. As in. Very good. Okay. Okay kayo. Shutdown di ay.
Naputay ka ayong. Pasok. So awa guys, may TV pa guys. Wow. Diba? Hindi umaan. So libre na kayong manood ng TV. Ulo po sige dyan. Naluto ko na yan. Mr. Daghan ba? Another set, third set na nila Kaya mamang lang. Gumaya. Rabes. yun na. Rabes. So third set na to na mo Isang guys. pwede. Yan, asa naman si Lola? So guys, we are done eating at gabi na. So last set nila at tapos na ako guys kasi busog na ako. So thank you so much for watching my video and shout out to everyone and hopefully guys i-like at comment kayo sa video ko and don't forget to subscribe to my channel and click the bell button para ma-update kayo sa mga videos na i-upload ko next. So bye bye!